Apantay mo nun aglamot. Nya, rumor kami man nun. Pang kami man lumamuton. Okay ninas naki. Di? Amo ni nararamin no di nga agdorvav. Data ni Calgary Farmers Market mapang kami di unag pang kami agbirok iti market. Ay na wow ti Farmers Market daman ni dumo ti magatang-gatang. Ni ala mangga. Nim ima si Pilipinas nato yung mangga nga naimas nata very very wrong. Nagmaya ni Christmas pa ilaang sa didoy. Uy kamats. Ay damo bado-bado dani Gumatang tayo man ti keso da ka ta keso de bola da. Be, hawak mo ang biit. Gutom na ako, Kimi. Saan? May lalaki ba doon, Kimi? Yun ang gusto kong kainin, Kimi. Pantayag birok ti makan, pantayag birok ti makan. Uy, niya dada, strawberry jam. Kayo strawberry jam. May mas nalata di Baguio, ti strawberry jam dang dito. Ano mas masarap ba? Yung cod and haddock or cod and halibut? Sabi be, vibrate, please take me to the counter. Uy, be, pag wala kang vibrator, pwede mo itong gamitin. Alapo kita, nyo ni, nagdakkel, lapo na gado. Diyos ko, sumaganangina talaga do. Dati croquette na, dati cod and halibut. Tapos dapat i-fries na ni di ba? Bagoong kumakanin na po yamot din. Ninimas ako madaya. Sorry, ketchup na naimas. Biyernes Santo tatay, so nga madili karne, dapat fish. Ooh, that is good. Naimas natin yung fish na tahangan na lang sa naimas. Nga po. Next week talaga masabi ko diet Ang wala kinuha dati nga Domingo no diag durbab. Grepolyo tayo mo tani Mga mabaling awanti gulay. Saw-saw. Ngal-ngal. Uminom tayo mo tang mabaling haan. Di na imas lata na danom. Mata aman danom. Ang wala kang kinuha mo, di lamot. Kimi, bakit ang tanigin ng kapatid mo, ikaw hindi? Dagiti kagayim ko, papatang dati, drive, ang kumaawatan na mga drive. Nagbayag damot ito, makatuglo pa ko. At dahil nga responsable tayong tao, isubli tayo, dagitoy. Manong, pasubli. Thank you, Manong. Sipa ni Manong. Okay, kano timangga ni $4 ti may isa. Kininas na kiti. Ay, nagadung nga magatang. Oy, mani. Ayaw ko ng mani. Adumanan nga Carney. Gumatang tayo ti Carney. Prime Minister mi ko tinagal ako Carney. Ano ka mo be? Did I have fun? Of course I had fun. Basta kasi kayo ang kasama ko fun. Fun na nga. Nakanuti ko. Sige man. Talana na man. Kinina. Bagmatawan ti Snow one. Diyos ko. Thank you so much, Lord. Tamauma ako ni ti Snow. Sis, saan ba tayo pupunta? Hindi ko alam saan daw. Baus? Baus? Anong baus? Baus ganon.